Samantala, sa ibang balita, napailawan na ng 78 tahanan po ng mga pamilya sa iba't ibang barangay po sa San Nicolas, Pangasinan sa pagpapatuloy po ng electrification program ng lokal na naglalayong pagaanin pa ang problema sa kuryente ng mga komunidad. Sa pinakahuling tala, nasa 78 na kabuuan po ng 120 na kabahayan ng dating gumagamit lamang ng gasera at kandila ang mayroon ng kuryente. Sa ilalim po ng programa, inaasahan pong masusuportahan ang edukasyon ng mga mag-aaral at kabuhayan ng mga magsasaka at mga manggagawa na nangangailangan ng pasilidad para sa produksyon ng ani. Dagdag ng seguridad din ang naturang programa para sa kaligtasan ng mga residente. Patuloy ang implementasyon ng programa hanggang sa makumpletong natitira pang mga kabahayan na dapat mabigyan ng permanenteng supply ng kuryente. IFM News. IFM News. IFM News.